magagawa ng Pinoy style adobong baboy. So, bago ang lahat, please don't forget to subscribe to my YouTube channel. Please don't forget to click the notification button so that you will be notified every time I upload new vlog. So, ang ginagawa, by the way, before pala natin, is lulutuin muna natin yung atsuete. Kasi Pinoy style siya, guys. Gusto ko yung walang patis. And ito lang po yung pula. Yung papupulahin natin yung baboy. Okay? Yan. So, nakakatakot siya. Tinuro kasi sa akin ng friend to. Shoutout kay Laurel. Yan. Mabilis kasi siyang magkakulay pag iluluto siya sa mantika compare sa luluto lang siya sa tubig na mainit. Yan. So guys, isasayin natin yung bawang. Next, at saka yung nagpapakuha ng langsa. Guys, hindi ko na nag-vlog. So, after ko ng sinatay, pinakulong ko siya sa tubig at tinagyan na ng asin tsaka paminta. Ayan. And so, update guys, malapit na maluto. Actually, luto na kasi gusto ko lang is yung medyo wala siyang sabaw kasi gusto ko yung parang nag-oil-oil talaga siya. So, ang dugyot ng ating ito. Yung lutoan ang tugyo tingnan sa pasensya na guys. So update ko na lang kayo kung luto na guys, okay? A few moments later. So, by the way guys, ito na yung finished product natin. This is Pinoy style adobo. Mula siyang patis and atsuete lang yung nilagay natin. So, yan yung oil niya guys. So, masarap siya sa mainit na kain. So, let's go eating!